Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga kabonels! Welcome back to my channel! I am happy this morning because dumating na po yung aking regalo sa aking sarili. Niregalo ko aking sarili dahil sa loob ng 6 months na monetize na po ang Bonels Ganda TV. Therefore, bilang regalo, nag-purchase tayo ng isang set ng BM8 and sound card o my condenser. Wow! Ngayon, dumalik na siya. Ngayon, gusto ko nga pakita sa inyo. Siyempre, I am happy na dumating yung aking parcel, kaya pakita ko sa inyo. Ngayon na. Well, ito na yun. Ito ng parcel natin. Open na natin. Dahil excited na ako, kailangan ko nang buksan siya ng ganito. Hindi ko nadadaan ng kutsilyo. Ito na siya. Napakasaya pag dumating yung parcel, regalo ko sa sarili. Ganun talaga ang buhay. Kapag may na-reach ka ng isang bagay, dapat regaluhan mo ang iyong sarili. Para naman na pag sumikapan mo ulit na makuha kung ano pa yung susunod. Ang hirap magbukas. Dito na nga lang. Oh. Ano to? Oh. Diba? Bukas na. Eto na siya. Right na ako. Dadandahanin natin. Para naman na hindi masyadong para hindi mahalatang masyadong excited. Eto na siya with box. Hello. Charan! Dahan-dahan lang. Mahal yan. Dahil mahal ang paggawa dyan. Kung pwede, titigan mo na lang. Ang ganda ng box! Silver! Yes! Eto na siya. Dahan-dahan. Bonels. Charan! Eto na siya! Charan! Wow. What is this? Wow. Pakita ko sa inyo. Mayroon siyang stand. Ano to gamitin? Ganon. Gaganon siya. Kasi gaganon siya. Ano to para sa to? I do not know. Alam nyo, yung expectation ko dito may paiba siya. Yes, meron siyang lalagyan ng mic. Saan ito? Ito dito nilalagay. Yes, meron siyang ito. Stand. And of course, meron siyang, yes, mic condenser. And, ano pa? Meron siyang mga connector. Isa, dalawa. Connector ito dun sa line 1 at line 2. And of course, meron siyang, I think this is the charger. And this is for the condenser microphone. Sasaksak natin sa ating sound card. And of course, meron siyang, wow, my headset. I like this. May headset siya. Ang haba-haba ng headset. Wow, power to. And of course, this is the sound card. This is the sound card na mayroong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Na meron siyang 12 sound effect. And of course, meron siyang microphone volume. Meron siyang echo. Minimum to maximum. Of course, meron siyang monitor, music, volume, record, bass, treble. Meron siyang tinatawag na, this is the electro. We have the pitch bend. We have the elimination. We have the shock wave. Ito yung microphone, Dodge. We have the chair. We have the embarrass, gum, despise, debut, kiss, lock,
clap, pay attention, kiss, song 1, song 2, kumpleto siya. Ang nakalagay kasi dun sa sa nakita ko dun sa picture, meron pa siyang stand. Ngayon hinahanap ko yung stand, wala dito siyang kasama. Tapos yung parang plate, yung nakasala ng voice na nakalagay sa microphone, wala rin siya. Parang nakukulangan pa ako dito. Dapat kasi ito may nilalagyan tong stand eh. Dito nakalagay. Kasi hindi naman gagana yung microphone without stand. Gagana siya pala without stand, kaso tsaka. Parang kulang siya. Parang kulang siya. Balik na natin. Ano ba yan? Parang kulang po. Yun lang. Parang kulang po. Well, actually, doon nakalagay dun sa picture, meron siyang stand ng mic, at meron siya yung parang plate. But ngayon, wala dito, kaya paano natin ito gagawin? Kailangan tawagan ko ang supplier. Bakit kulang to? Yes, mga kabonels. Kulang-kulang talaga siya. Kailangan ko talaga magbumili pa ng pandagdag. Ito lang yung dumating. Nakaka-disappoint. Ang saya-saya ko pa naman, tapos kulang naman pala. Yes, mga kabonels. Nakita nyo na yung pinakita ko sa inyo. Medyo nasad lang ako kasi dun sa picture, may kasama siyang parang plate na nakatapat sa mic. Then may stand yung microphone niya. Para hindi to walang stand. Medyo nakaka-disappoint, ano? Yung binayaran mo ng tama dahil doon nakita mo yung nakalagay sa drawing, tapos wala naman pala pagdating. Ganon. Well, okay lang. Tawag natin yung supplier, papalap natin kung bakit yan tuloy hindi natin. Mahalaga meron tayo nang nagamit ngayon. Okay, thank you so much. Mga kabonels, sa susunod na video, ituturo ko naman sa inyo or magkakaroon tayo ng tutorial kung paano natin i-install yung ating bagong BM8 sa condenser microphone and of course our sound card. Pinakita ko pa lang po sa inyo para naman po tulada nyo. Bili na rin kayo ha. Purchase na rin kayo para mas maganda ang ating audio. Thank you so much. And of course, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta, pagsubaybay sa aking mga video. Thank you so much mga kabonels. Bye-bye. Hanggang susunod na video.